ikawalo sa diyang kaya Dzulhijjah na mga bangsa tanwa sisi sa Saudi Arabia al-Yawira na Baitullahil Haram na kumyasyo sila sa Mina kakadya dito so pembetuan sa Tarwiyah Tarwiyah sila paligo sila kadya ko gagawin imanto na gagawin kira din imanto nandudu sila dito sa Mina ngayon to kakadya paligo sila doo kapaguko pesiran mapita kapita anggaran imanto alungan ikawalo sa diyang kai ayama ay kasiyaw sa diyang kaya Dzulhijjah gagawin ikira ni Manto sa Saudi na ni kapitayan na pagukop pesiran si sa Arafat pagukop sa mga numanay haji agyan kanan akaw sa Arafat na giyanan ipembetul sa kapnay haji inano yung nabi al-Arafatul Hajj so kasong sa yawmul Arafat na giyanan ipembetul sa kapnay haji diyanan diyanan hajjul akbar yaumul hajjul akbar adiyan kanan akaturun sa Arafah iman ko alungan ika-20 Agusyaw si iku ayamaan niyan na Dzulhijjah batado pa kalilipati adiyan ka iya ayamaan niyan na ulan-ulan Dzulhijjah na adun ayamaan na mga kalbihan ang mapapadalong si mga oripuno Allah subhanahu wa ta'ala iktinamul ashrul awail min Dzulhijjah yastati'ul muslimina iktinamul ayyamul ashr min Dzulhijjah bil ibadati wat ta'alat wat taqarrabu ila Allah kal tali impagay tanong ko nakapasadan si mga ginawa tanong mga oripuno Allah subhanahu wa ta'ala adiyang kaiya sa pulugawiya pagkuna sa adiyang kaiya Dzulhijjah ayak pisa uno ko Dzulhijjah na si ko 19 June 19 nagyuti pisa uno impagay tanong akapasadan kung mga ginawa tanong din kaya sa pulugawi iya pagkuna sa din kaya ulan-ulan Dzulhijjah nang gagaan o mga Muslim pinaguntamanan o mga Muslim sa din kanan ang mga gawi iya sa pulugawi ayamaan niyan nakapakanggil bukiran sa mga ibadat mga simba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala unut-unut sa iku Allah wataqarrabu ila Allah kesababan sa ipagpakaran si iku Allah subhanahu wa ta'ala mga uripun wallah antunun ni pakapendakalansan ang mga simba siirkan ila Allah subhanahu wa ta'ala na paganirun na zikrullah diyang kutuwa din ka di kapakandakla sa di kaya sa pulugawi ang mauna sa di kaya Dzulhijjah ipun sa di kutuwa 19 na taman din mapita ikasapulog sa diyang kaya Dzulhijjah ang mapita na runkipan tag sa Eidul Adha makaturun sila naman to sa Arafah makasun sila naman to sa Arafah mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala na mapita na Eidul Adha umani sa apni haji na sumbali pimanumbali sila na lango-lango na mga Muslim ayamanan niyan na niyagingaran sa muslima mama na muslima bubay na so pagkagudo na paliugaton so kapakasumbal iyan kapakakurban iyan mapita na gawi Eidul Adha gawi iyanan ayamaan niyan pistanan at okit akapanumbali taman dun ko talugoy apakurian adyong ko tuwa mapita mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala na pakapindakal na kasaya so zikrullah tadun si iku Allah miya kadakadakal so tadun si iku Allah subhanahu wa ta'ala qala sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an rabbahu subhanahu ana عند الظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني فإن ذكرتني
في نفسي ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم وإن تقرب إلى بشر تقربت إليه ذراعا وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإن أتاني يمشي أتيته هرولة متفق عليه. Dia kanan akapa makarani si iku Allah. Tadad mesiirkanina Allah subhanahu wa ta'ala ukialu yawno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadin kutu hadisul qudsi. Akatiru Allah subhanahu wa ta'ala mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala. Sakatatin Allah subhanahu wa ta'ala na dia kan diipanayaw na suuri penakan. Dia kan diipanayaw suuri penakan. Ating Allah subhanahu wa ta'ala amay ating Allah katadman ako uri penakan na tadman ako sa kanya na mambu na utadman ako niyan kung mga kalilimod na tadman ko sira na mambu si kung mga kalilimudakan ating Allah subhanahu wa ta'ala. O tadman ako niyan kung ginawa niyan na tadman ko sa kanya na mambu kung ginawa ko ating Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka sa kanya na ating Allah subhanahu wa ta'ala na makarani raman ating Allah subhanahu wa ta'ala sa arang aayamanan niyan na sarpa na makarani kurun sa sarangaw na makarani sa kanyang rakan sa sarangaw makarani rakan sa kanyang sa sarangaw na makarani kurun ating Allah subhanahu wa ta'ala sa arang ay sa kapurgada. O sumumurakan sa kanyan as kanyan na pilalakaw ating Allah na sumakurun sa saka na napagpilalagyo ko ating Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan ikailangan suditan nyo di kapakandakla kung mga tadung-tadung siya kanina Allah subhanahu wa ta'ala batagulaburun siya sa diya kaya ayam ananiyan na sapuluh gui isang kaya ulan-ulan Dzulhijjah. Kakailangan kasaya din sudin kasadi kapakandak lakot tadun si iku Allah. Niya kadak-kadakla din kaya mga tadun si iku Allah subhanahu wa ta'ala na ayakatru Nabi sallallahu alaihi wasallam mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala na tingina da pinakapagkababayaan Allah subhanahu wa ta'ala akatru apun yang penakalawan niso katru ako pat ang mga kalimat ano na ipata kalima adakun ang lawan yan akatru ang pagkababayaan Allah subhanahu wa ta'ala ay pagpagaranin si Allah na pagay sa diyan kanan ang pinakapagkababayaan Allah at tadun siya kaniyan na sudin kani kapakandak lako subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Diyan kanan apat akalima Nagyanan ipisaksian o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada unaan yan apagkababayaan wala akatir apakipakas o dila o ori peniyan na meniyampan kalawannya din kaya patakatir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Orang yan na piyaka tundu-tundu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tingin na man qala la ilaha illallah sataw man qala la ilaha illallah sataw at piruniyan so la ilaha illallah kini du Rasulullah kaya pakaw kita niyan na asumpa tabi mo to hadis sataw at piruniyan so la ilaha illallah na kana katabat lahu ayat tadiyan na pakisurat apugin yan Ishrina hasanat se-20 amat ya ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khutwat ishrina sayyah nagupaki surat amya punasong 20 amarata amyang bilbakian ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mo katiruang ka la ilaha illallah
Na maka isa-isang kamatiru so la ilaha illallah na peki surat wallah abagian kaso 20 amapia 20 amapia abagian naka nagupeki surat wallah apuna selekom yang kilabang amarata so 20 amarata maka isang ko tumatiru ay dapat kako Bintong di katiruasa ko tuwag niya kadak-dakla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah palu ni man yang gede-gede pirati manutu amarata amya ko nasun na pirati man amap ya mini bugir ka wallah maka isa-isang namatiro man qala la ilaha illallah fakana kataba kutibat lahu 20 hasana saling sa tawa turunian su la ilaha illallah na sabdar apaki surat abagian yan su 20 amapia nagu miyapo na sun su 20 amarata wa man qala subhanallah nagu sa tawa turunian su subhanallah na sa kamautuman turunian su subhanallah sa kaisan apaki surat abagian yan su 20 amapia napaki punasun su 20 amarata wa man qala Allahu akbar lagu satawa turunian su Allahu akbar na bagi surat abagian su 20 amapia nagu paki punasun su 20 amarata sama nutuna maka isang kamatiruso la ilaha illallah alhamdulillah Allahu akbar na aya mini surat abagian ka amapia na 60 di ba 60 amapia na 60 mambu marata amya kunas ko miyan dusan ka wa man qala la alhamdulillahi rabbil alamin ya siubatan nabi wa man qala alhamdulillahi rabbil alamin faka'annama kutibat lahu 30 hasanatan wa khutwat lahu 30 sayyi'atan nasataw at turunian sa makaisa so alhamdulillahi rabbil alamin na ayat betadian na peki surat abagian yan so 30 amapya na gupeki punas so 30 amarata amyan dusan yan malaumatu'i pahala dia katiruan ka ko alhamdulillahi rabbil alamin na 30 amapya amyan bagian ka na 30 amarata amyan punas ko ay mana niya nabyangan dusan ka ay dapat iyo dia tantanwaya ipuni man to akyato kawitanun na adna dugawi itano sa diyun ka iya dulhijja na pakapindakalan tano sa tadong tano si ikwalla ay dapat iyo niya tantanaw anday niya to abayo niya na lima niya sada bayo sa lima na dino bedong ay dapat iyo ari mga muda niya tantanawanan insyaallah naina ko nabiyo tanong lima tanong sado ba yung sa lima na adam yung pakiling ko Allah kaya paniyatin na insyaallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar na diyong kanan subhanallah na ayam niya kuwang ka amapya makaisang kanan matiro na siyaw pulo amapya nagu siyaw pulo amarata miyal batis sa kuminan dilusan ba subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar na miyaka ko ka sa siyaw pulo amapya nagu siyaw pulo amarata miyal batis kuminan dilusan ay dapat ikaw itisbihkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar ay gida karo sajib ko to amya kadakadakal kini tasbih na kawan ay kadakal amya kuwang kaamapya na ay kadakal amya punas kumyangan dulusat ay dapat iyo peniyatan tanuan ano insyaallah na di tanuanya diinggilbakan ang mga panunuatan tanu si ikwallah ipagkarani tanu si ikwallah upama kakabaya tanu ayam maanan yan na makarani tanu si ikwallah na makasuntilo si surga ng gilbakan tanuan kasataw ang makarani ikwallah na marani ko surga sa tao amawatang ko Allah amawatang ko surga
Ay dapat yung kabayatan ng makaranitan si ko Allah. Ante kabayayan na makawatang ko Allah. At nagyayaw sa lima. At nagyayaw sa lima kabayayan na makawatang ko Allah. Apa ini nga mga maestra tano, gusto mga ostada tano na adon akatero asukon so kasabutan ka ko pa kaysa ngotwa fahimu su'al nisful jawab. So kasabutan ka ko pa kaysa na sabintas ko answer. O puno ka da sabutan so pa kaysa na diga po answer. O puno ka sabutan so pa kaysa na po answer ka. Diba? Nakagiyaan na di pumamakinig ka sa lakaw bisa susuan yan kabinarap pagilay na sisikudar pa na pamikiran yan nanudusa lang manawt sarbo maile sisikudar pa may kay sumamuda di kabayayan na makawatang ko Allah natingin mo po saan ini buyo niya na liman niya na okay na ka tuturatun luto na pinakapasa di siya turun mga ori po Allah subhanahu wa ta'ala Pagkatakalan tanong so tadil si Allah subhanahu wa ta'ala gulalan ko ayamanan yan na miya nga ali sa hadith kailangan so kapung gulbukang ka saan ko ayamanan yan na tadil si Allah subhanahu wa ta'ala mga dikr mga ayamanan yan na panunuatan si Allah ilayan yung man anta abis mga tao ang mga lalantas akal na padag kung mga tao ang mga lalantas si akal na permaminti so dinan di ka tidintan ni si Allah. Dinan yung mga lalantas si akal. Ante mga lalantas si akal? Alladhina yadhkuruna Allah siranan so permaminti so katatadmiran ko Allah subhanahu wa ta'ala kiyama kumasa asiran na tumiting dugisiran wa qudan agusi kumasa asiran na muun tulisiran wa ala junubim tatadmaniran suwa kumasa asiran na midasiran wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard diranding gede-gedean pamimikiran Soki adna wallah ku mga langit na gusto mga lupa Rabbana ma khalaqta hadha batila dirandi tirun hay kadnami mataan aduduna ba min yailan apa awin kalibatan kiadnan ka kulangit na gusto kiadnan kulupa subhanak miya suti-sutika ya Allah fakina adhabannar amakalidasaka minka kuwapuy kunaraka jahannam gina di mga lalantas si akal mga papantas ipamikiran apir maminti sukatatadbiran ku Allah subhanahu wa ta'ala. So ayaw patut na umani isa na ubang kapulipati suwallah. At yaan to na imambubitad ka na tatadmin ka suwallah ka ang ka di makapumbaradusa. O pamakasaka na estudyante ka na tatadmin ka permaminti suwallah ka ang ka di makapunggulubog sa di kabaya o Allah. Kaibila tatadman ka suwallah na permaminti so katatagmin ka wallah na upong ka makapundulbog sa kadustaan na pagkilak sa puso ka daw pagiling na po wallah na di ka makapundulbog sa di ka baya wallah upong man piyo ka sa kadun sa pamikiran ka so katatagmin ka wallah subhanahu wa ta'ala na dipin
abang kama punggal baka kama piyaan na simbol si Allah kapala di manggil ko manusia na pala din kadustaan si Allah subhanahu wa ta'ala kakadya adin abang yan katatagmi si Allah ko kaoon to diyan kaguganatian kaplalakaw niyan apian ko ni mambabata diyan na sabab sa aya katatagman yan na so kama piyaan o ginawa niyan na din yan katatagman si Allah subhanahu wa ta'ala na edna permaminti at diyan di manggil ko na pala di kabayo Allah mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan tanong so permaminti so pananadam katatadmitan si Allah subhanahu wa ta'ala kakagirmataan upamakaska natatadmin ka so Allah subhanahu wa ta'ala natatadman ka mambu Allah subhanahu wa ta'ala. Pikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tatadmin Yusuf mapapadalam ko kalangitan ka ang kanunian mampu katatadmi alangwan ang mapapadalam si ko kadlupaan. Ada menakatir Allah sa hadis qudsi at na udkuruni adkurkum tatadmi ako niyo katatadman ko sa kanumambu. Ayaw mana ini na sadin sa kala akatatadmi ka ku Allah nakapapadalum ka sa siya po Allah subhanahu wa ta'ala kaino ka pan katatadmi wallah kamapapadalum ka sa siya po Allah subhanahu wa ta'ala na so ingod ang mapapadalum mo so deep tinagtadman si po Allah subhanahu wa ta'ala na permaminti sa siya po Allah subhanahu wa ta'ala ilayan naman din kaya dunia na yakatiruun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tingina الدنيا ملعون وملعونة ما فيها سدنيا نقام مرقعان سدنيا أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم نقام مرقعان سلام لغوان أما papadal ko dunia أنتنا يديرون كم مرقعان إلا ذكر الله إنun tabusu tadum siku Allah gusto darpa dirun di tidum tadman suwallah gusto mga tawa di tidum tadman si Allah so darpa adi paganadan sa ilmu so mga tawa di maganad sa ilmu na gusto ay maanan yan na dirun di mamagindo si iko ilmu nagyan na gusto sa lakausan apan tagsad tadum si Allah nagyan idi ka mumurka ang dunia ginam idi ka mumurka ang dunia. Na ukabaya ka asudar pa ka walay ka beriw ka na mapukas ko kamumurkay ko dunia na baluyang ka so walay ka dirun itidin tadman so Allah baluyang ka so beriw ka dirun itidin tadman so Allah sada taradin kaya kaadin siya din kaya di pagana sa ilmu amia beluyai dirun itidin tadman suwallah namia po kasai ko dunia ko kamu murkairun mia po kasunai ko kamu murkai ko dunia namia salbu una upama adima apad sajin ka iya kamu murkai ko dunia na kenau banan katiru am tahu kakatiruanan nabi kenauanan katiru mga ulama kenauanan katiru mga laisimba kakatiruanan nabi aso dunia na kamumurkaan sa ayam adirun kamumurkaan na sudarpa adirun itidintan man suwallah so zikrullah so mga tawad itidintan si Allah gusto darpa di paganadan ko ilmu wallah so mga tawadirun di maganad na gusto mga tawadirun di mangandao na mapupukasanan ko kamumurkairon mga uripun wallah ubang kabaluya so walay kaakubur at tunay kapakabaluy niyan akubur na walay adirun din kebatiya so Quran wallah at tadum si wallah naguda abon tadum si wallah subhanahu wa ta'ala
Aya penuh bediung kutawal yang dari lebur sumbayang. Namin beloy awalay adatar sakatindid umanga kubur ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga uripun Allah. Aya pinakamala adikrullah. Pinakamapuro ilibil at tadun musiku Allah na suka pembetiaan ka ku Quran. Gina ni pinakamapuro ilibil adikrullah. Tadun musiku Allah. Qiraatul Quran. Gina ni pinakamala at tadun musiku Allah. Adiyong kanan ayam maanan yan nakapembetian ka sa iku Quran. Mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam tayo kabasan yan. Qala sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah. والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لا ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Sabit atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satau amat yaku kitab Quran wallahu subhanahu wa ta'ala sasakti mampu betang falahu bihi hasanatun na bagian niya na so satiman amapya. Bagian niya natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so satiman amapya. Wal hasanatu bi ashri amthaluha. Na so satiman amapya ay bagayar ka na dekapan sa makasapulo yutwi uman ni satiman na betang amabati aka ko Quran na sapulo amapya ay bagayar ka wallah. Sapulu amap yang menggir ke Allah. La aqulu alif lam mim harfun. Kenapa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertiru aisu alif lam mim na besatiman abatang. Ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walakin alif harfun kaqad matta'an asu alif na satiman abatang. Walamun harfun na gusulam na sati manabatang wa mimun harfun na sumim na sati manabatang beli. So alif na gusulam na gusumim na talo ti mananabatang beli 30 amap ya imbegir ka wala di buka tiruang kaku alif lam mim ya kakawa ka sa 30 amap ya. Lalu ni man yang bida-bida. Ayat pakaisitan sa ginawatan. Mga ulipun Allah subhanahu wa ta'ala. Ino mga day. Sakya sunod din kay ulan-ulan Adul Hijjah. Yapakandakal tanong so talin-talin tanong sa iku Allah. Yapakandakal tanong so kapumati tanong sa iku Quran. Waya yapakandakal tanong na sulitan di gatuloy ko mga silpon tanong. Pakai sih. Inu mga din, ya pakandakal tanong sa tadin tanong sa iku Allah. Udah. Tsaka no sa nga rin mga muda, ato na may pakandakal leo, so katulugi mo sa telepon. Ha? Antay mapatulo yan, asokya pupus o ulan-ulan Ramadan na miya katamat sa Quran. Pamana, kagi mapupus o ulan-ulan Ramadan na iman to na ikat pakatalo ulan no, pakatalo ulan no. Na at miya katamat ka ulan-ulan Ramadan na sa ulan na miya katamat kaon na dingi na so pakatalo ulan na dapat makatamat. Ang taon nun mapituloy yan na miya katamat sa Quran sa Koreano Ramadan. Pamana, miya kabuhatan sa Ramadan na may tumat peruman. Ano, hindi miya katamat sa Quran. Da ko naki. Ano na miya katamat o mga lokostan? Uwi na, minasong niyang mga lokostano ang gusto mga kamudaan kay man doon na ayaw dito mat na so niyang ayamanan niyan na mga lokostano
Katingin na di mo gilbukakan, na itong aba yung magigilbukakan na di katimat sa Quran. Yung mo to, paano gamanak na loks? So, paano gamanakan na, anday na iyan? Na, yung ko tuwan lokos, na banda ka no, di makaparatiya, sa din nga, kaya pakabugatan sa Ramadan, na miya ka, 5 yun din mata-mata Quran yan. Oriyan o Ramadan. Na di niya yung bago, na uta Quran yan, na gagawin doon, na timat doon. Kaya buwa kapakadudok kayo na gila, tiyuro, ako gila pasimbayan, gila ka. Miya ka 5 yun din mata-mata Quran. Si ko ulan-ulan ang Ramadan na miya ka 10 yan mata-mata Quran. Mga uri pun Allah subhanahu wa ta'ala. Ino, peniyatan tanong, di kaya Quran na peniyatan tanong. Bapia ayabuwa wanam, ayabuwa kaya niyatan tanong. Na si ko Ramadan na makaisa tanong mata-mata. Na ipun ko kapakabugatan sa Ramadan na pinabensa-benaran tanong, baka makmasok Ramadan na miyatamat tanong sa miya kaisa. At yung pa man na Ramadan na makaisa nga matamat na mapupuso Ramadan na pagpungaro piraw to aulan-ulan na 10 agwisa aulan-ulan 10 agwisa aulan-ulan ang goto apila lagu yan na ati uman sa ulan na di ka pangabatiya sa 2 ka juz o di na labi 2 ka juz kung uman sa ulan. Bapia mo pagkabatiya ka kung uman saulan na makat batiya ka sa 3 ka juz na di pa nagkumaso Ramadan na biyata matakap man so Quran di pa nagkumaso Ramadan na biyata matakap man so Quran na panapin sa benaran na no dapat yo aiman to na ipagputan no na tumatan tanong sa Quran sa dir kaya asolada di pa mau masuk Ramadan. Kaano ka matatago sa ginawang ka? Kakadya abdinan ipinakamala at tadintad mo si iko Allah. Bugad na rin kaya sanggi sa mabuba oras. Makampat na oras. Ang mapok, anto na iba na matupad ka pasinsa, katukulungin ka din sa kaya gagawin doon na rongong pinunuruga di nga sila po na ka. Mga watami. Ay dapat yun. Katawan niyo di nga sidron, ikapilakan mo si Inimaloy, sa di kay po na piyaga po. Di nga cellphone tanong, di nga cellphone na, mga buguraga, mga wata niya, mga ngudo, mga aroro niya, mga nguda. Di nga cellphone ka na, o di ka makain na man kayo ni kapitan na malusya ka. Ngayon ka kibusan, di pa ko, di nga sandi ka mentay sa, di nga na mga YouTuber. Na di mo kapkepentingan siya, napakadusa. Ngayon ka kadusa. Ay apko ko kasi nakapangaros. Hindi mo katawan? Kapangaros. Gumilaw ka siya, niya kapangaros ka. Puno ka siya man siya mo ba? Nagilaw ka siya, niya kapangaros ka. May scroll ka rin siya mo ba? Niya ako mga sukan, nagilaw ka siya man. Di ba? May scroll ka siya, puno siya mo ba? Scroll ka. Na may lina so pagilin ako na pagkataragin ka nang gilo ka chef man niya pangros ka bunga siya man sa puro nang gilo ka chef man niya pangros ka iba ay basta ka tayo nga siya no man kakapatan na 3 kuwan na uli ka makainan ka adiyot nun na kaya piniyatan na ka naging na cellphone na pag-usap na ka kung kamapian na ka na daba ka na niya sa dina ng kuwan kakadya katawan ka sa mga Yahudi ay pagkuniran na sa otakiran yun kaya otakiran na ayang pakatirtamanan katawan iran ay ira amya karus sa Muslim na pagkakurangan sa bala sa pusi ko Allah na ditiriman sa Panginoon sa iko Allah na inadiran sa pimbaran abaran dia imbina sa kuwamaltano kaantano madusa na an makaito sa kaptirima o Allah kung mga panganitanurong kadisilan tatano berato kaptirbangan tano o Allah na miya nga disilan sa pimbaran ang mga baran dia apkisa mapan sa kaptiluso manusia kasi tanwaya didawa sa pamikiran si tanwaya mapapadalan ko ghazwatul fikri katidawa sa pamikiran na piangat nila na ya kakagya pamikiran nila na ya ay tiba nila nakatano na umang kasi gagawin doon daw na pumiro kasi doon na di ka di makapangaros
Na katawan kay kapag kabubaya itano sa di kaya cellphone tano. Ay kapag kabubaya irono mga ngunguda na gusto mga bugwataw naroon sila ng paturugan, naroon sila ng pagpakanaw. Dan nabayran kaban niya gira apa sila ng pagkaturog. Ato may kaban niya gira sisiran matataman sa mga cellphone nila naroon sila ng pagpapulan dahil. Iroon sila doon. Namin mga makalaw sila, nasisiran tundo ko cellphone nila, na doon sila makabakar, na ilan di pa nga po ako yung cellphone nila, na doon sila nung magpapabakar. Okay. Di mas pagkababayaan ng cellphone kayo ni, kulang wanta man. Kanabaya pagampaganay, mapagpino iyan, sa kapakanaw niya no to ko, kapakanaw niyan na alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nusyur. Na begitu pagampaganay niya na mapatiro makapilalamat ko Allah sa kaya pakanawan wallah kaya pagampaganay mapatiro yan na pagilin niya so i-reply ron. Good morning. Diba? Pagilin niya na di mo to text ro. Iti pagampaganay niya na mapatiro. Ayan yung kubati akititi ko po so yan na di mo to pagampaganay at kubati yan sa di mo to kapalakay niyan si Eko cellphone niya ko kapakanaw niya. Di miya awat na ko kapakaturugam ginama buwa pakaturug na yan last at kubati yan roon na good night naroon din turuga naroon din turuga sa di mo to last at kubati yan na sige good night naroon din turuga kenapa ya kubati yan kenapa ya kapakaturug yan na benyang kubati adiyang ko to ang bati aniyan sang ko to kapakaturug ka ayah kubati yan alas kapakaturug yan na diyang ko to sa ano ni mataron makakuan pero katawan ninyo mga wataami mga bai sa tao ang makaturog ayan las amat piruian ayan las ang mipakas kukat piruian kukap pakaturugin na la ilaha illallah naruon pakaturog na ukapantag ikaw napatay na dito sugo ko surga o di ka makanaw ang matay ka sa muto katuturugan ka na aya ka ba sa unabi na dito sugo ko surga na umakanaw ka makanaw ka mano miyakanaw ka na dun na matiro ka na ayak pagampaganay kuma na matiro ka na la ilaha illallah na pagkisurat at yung kutwa miyak ba sa gawiya katuturugan ka na itasbih ka so la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah malungi man yung bidagda ati miyak ba sa gawiya na itasbih ka datar ka umuon to na itasbih ka so la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah asar ka ayak ka po sa namatiro ka o kapag ka na so la ilaha illallah na makanaw ka man na ayak pagampaganay amnipas ko katuro ka na la ilaha illallah na diyang kutuwa paglatan ang kutuwa katuturugar ka na isurat initasbih ka so la ilaha illallah paluni man yung gida-gida tadun maisi ko Allah naginiwan ang ditanwan ng kuwan kasi itanong pagpakaturog ko good night kasi itanong man na pagpakanaw ko good morning ayaw pagturugan nun na good night na ayaw pagkinawan yan na good morning babasang tanong pagkaturog tanong na siya tanong pagkaturog ko la ilaha illallah na makanaw tanong man na siya tanong man makanaw ko la ilaha illallah asal kambil mo kanakanan na pati surat wallah subhanahu wa ta'ala adim mo to paglatan nakatuturugan ka ay ka diya turugan na miyabalas ka so la ilaha illallah miyakan o kaman na miyabalas ka so la ilaha illallah na ito ang kauto pinay kitasbih ka ro wa la ilaha illallah na pati surat wallah yuto minitasbih ka mga wali mo Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat yung kaniyatan tanwan ano di tanong dulu makaturug di sita no turug ko la ilaha illallah na orian o katulugan ka
udang kapan nakabati ako la ilaha illallah na adna mga tadun usi ko wallah o kapagatunog ka liyo ko mga hadith asaka na igira pagatunog ka na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat dudabiyatan yan paparangayan no Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira pagatunog na pembandian yan kuigan yan so patakulat yung mga lukustan Qul ya ayyuhal kafirun makatlo qul huwallahu ahad makatlo qul a'udzu birabbil falaq makatlo qul a'udzu birabbin nas makatlo liyuro ay pasapong kaalimang ka kuiga na ka ngayon to ino nga to punggula-ula apya aya di dalaman ro akata o sekhara apya ato na ulundun di dalaman kuiga na ka nandikan yan din masugat sang kotwa kapenggel bekang kasadiyang kotwa mbeti anak ang kotwa patakol na isipong ka kuigan ka sa makatalo adiyang kotwa ayamanan yan na qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas apya panikala akata o di dalam kuigan ka na digal yan din masugat liyuro mga oripon wallah na adna mga tadun-tadunsan wallah unggul bekang kan ipagasurga ko surga ay dapat iyo kabaya iyo maswatan wajib ay gila pagaturutan na adna mga tadun-tadunsan na ipagasurga sa surga ande kabaya na makasurga sa surga sada bayaw sa lima na hindi kabayaw makasurga sa surga Saya kata sa dunia na miya gagaw manusia amak adin sa CCTV. Gan po ka manusia. Ugay na suwalla na kanapa matag CCTV ka satellite. Iman to napakisa sa satellite tanong wallah. Makaw matano sa alungan na maurina. Kanari adi ka sul sa surga kapya kay sino ante kabayan na sul sa surga na kabayaw sa lima. Tingin niya lang niya ako sa lima sama ni pa. Pag-ibigay niyo ron na. Kilay niya nakalalangal niya kabayaw sa lima. Mga oripon Allah, kabayatan no makasulpil ko surga. Kati sopat alalan at isul sa surga. Amalun salih. Dinisisunan Allah sa Quran. Aso amalun salih nagisul ko surga. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walladhina amanu wa amilus salihati lanubayyannahum minal jannati ghurafa tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada ni'ma ajrul 'amilin. Susirana ya an yamarat ya وعملوا الصالحات تديم مجمل سما عمل صالح لنبوئنهم من الجنة غرفا نسب سبر ددنة الله سبحانه وتعالى pakai pembebelayan misiran sama ngawalairan ku surga pepemangun das mga kababaan mga walairan sa mga lawasaik khalidina fiha abada kakalasiran ku surga sadayon sa pakatamana digna bayran ikakeda ku surga ni'ma ajrul 'amilin ya kapia-pia akbulusan kerandangan mga tawam ya magamal sa mga amalun salih. Kenapa ayah ko kesuldan ka ko surga na ba sumababa ko surga ka so pinakamapuro ko surga ginandin sa jannatul firdausil a'la. Innal ladzina amanu wa amilus salihat mataan asusirana ya amya maratnya ya di mamagamal sa mga amalun salih kanat lahum jannatul firdausi nuzula ayat tadiran
Naqawtu jannatul firdaus narusiranun dunukuma fasuldaw wallahu subhanahu wa ta'ala. Permisalan Allah sarta bagambal ka sa mga amalong salih nasikan yan din pagkapagpintawa ko jannatul firdaus. So zikrullah tadagdag mo si ikwallah na padanan sa amalong salih. Ang na ay mga pad-atadintad mo si ikwallah o kapag kaya patut ka na doon ka mabatiya. Pagampaganayon awasya to Rasulullah ko Ali na kailangan na di ka din natigyan pakaturog hay Ali o di ka daan makasidka sa arang 40,000 dirham. Ana kaya din sa bugas wa Ali ipakaturog ako kung kagagawin na din ako pasigga sa 40,000 dirham. Agi ang makawida ka lo Ali na tingo nabi ahli Ali sa tao aamay ka pakaturog na batian yan sa makatlo so suratul Fatiha na timbang amya kasigga sa 40,000 dirham. Makatlong ka mabatiya so suratul Fatiha ka pakaturog ka na ayang balas yan ko kaya batian kau na datar kau miya kasidka sa 40,000 dirham. Diuti balas yan. Ikmanu Nabi, hay Ali, amay ka pakaturog na di ka pasin pakaturog din ka daan matamat sa Quran. Niya, kawin man na akalu Ali, ikmanu Nabi, hay Ali. Sa tao, batian yan so suratul Ikhlas sa makatlo ko kapakaturog yan na timbang amya tamat yan sa Quran. Sa din sa tao, batian yan kung kapakaturog yan so kul huwallahu ahad sa makatlo yan mabatya na ayat timbang yan na niya batian niya tamat yan sa Quran. Higmanu Nabi, hay Ali, di ka pasin pakaturog may kapakaturog ko di ka daan makapanay haji sa Baitullahil Haram. Niya kawin man akalu Ali at ipakaturog na bunay ka di. Tigmanu Nabi, hay Ali, sa tao abatian yan kung kapakaturog yan sa makasapulo yan makasoy. So la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir na timbang amya kapnay haji sa Baitullahil Haram. Imanu Nabi hay Ali ame ka pakaturog na di ka pasin pakaturog din ka masigurado pakasulki sa kasurga. Ana niya kalida akalu Ali at yung pamana kasigurado tanu sa pakasulki ko surga. Da aisar katanugu abanyan masigurado ang pakasulki ko surga. Nakaya makawid akalu Ali natingu Nabi hay Ali sa tao aamay ka pakaturog nabatian yan sa makasapulo yan mabatiya. So la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Naukapan tagino nakapatay na dili surga. Ano nga man yung gida-gida niya makalabu-lubu ka di mo ka pumati ang kaon. Naukapan tagino nakapatay na dili ko surga. Na ay dapat yung amay kagagawi ang pagkaturutin na priyatan tanuan ano? Ha? Itanod makaturugo itanod na ng mapamati ako. Ate ka ba yan na kuwan? Matiyan yan na may kagagawin? Langon no? Tulong ito sumatiyan na kami kagagawin. Pagkaturog ka. Pagkanayon na suraton. Makapira. Makatalo. Ato may balas yan. Datar kau niya kasih ka sa 40,000 dirham. Terus ay kadua batian tanong may kapakaturutun. Ikhlas, makapira. Ato may balas yan. Datar kau niya katamat sa Quran. Ato na suy katilang batian tanong. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in. Maka pira? Maka 10 atau ni balas yan.
Datar kau miyakap may haji sa Baitullahil Haram. Iman to na sisisiran sa Baitullahil Haram sa mga tao minanay haji. Aw, tumiyuron siran kagya ko iman to na sisisiran sa Mina, kagya agugawi iro iman to sa Saudi Arabia. Ato na sa kapatamatian dan. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Maka pira? Maka 10. Ato ni balasiyan. O kapan tadi kau nakapatay na diri siguro sa surga? Ay dapat yung piniyatan tanwanan. Nah. Pada pula pengen makantan si isa din kaya ayamanan niyan. Na 10 gawi sa din kaya Dzulhijjah. Mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala na at-tawbatu wal istighfar kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu fil yawmi ilayhi 100 marrah. Ayat penggan magantano si ina pagtubat tano pemangitano sa taubat pemangitano sa relasi ku Allah penggan magantano si iya kapemangitano sa relasi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Datar din butuwa istighfar apa mangani sa relasi ku Allah pagistagfar ka itusbih ka so astaghfirullahal azim wa atubu ilayh astaghfirullahal azim wa atubu ilayh astaghfirullahal azim wa atubu ilayh kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu fil yawmi ilayhi 100 marrah. Hei mga manusia, ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tubat kanu si Allah pamagni kanu sarila si Allah fa inni atubu fil yawmi ilayhi 100 marrah. Qad yamat ana saknati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagpamaman dia ko ditubat si Allah dia ko di mamang ni sarila si Allah ko uman gawin na baka sakul ako makapamang ni sarila si Allah o baka magatos ako makapamang ni sarila si Allah makamagatos yan matiro di mo to astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih ayak kala yan ibalas na pagatas na astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Atawan kay kalanan ibalas pagay may abalas yan na ubat dia ang kanan o kapagaturog ka sa makasapulo ka mabat dia adiyan ka na astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih na ayat belas yan ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa tawbatian yan sa makasapulo ko kapagaturugian na datar ubak kya rilaan kya maapano mga tao aminitu na iyang kumya babasalungan iya kapamang ni sarila kung mga tao aminitu na iyan sang kumya babasalungan ubat di anakanan sa makasapulo kapagaturug. So Ahmad bin Hanbal rahimahullah nayakatiru iyan nasa tao apatisbih yan so astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih nasabi sa pemangalian ku wallah na tiliman wallah sa tao aitisbih yanan ku kapita-pita aguso ka gabi-gabi atigo Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad bin Hanbal nasabi sa pemangalian ka ku wallah na tiliman wallah. So Allah na yang nabasa niya sa Quran at tigyan A'udhu billahi minash shaytanir rajim faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara pitru amirkan wa tirwallah pitru amikiran istaghfiru rabbakum pamahnikan usalilaku qad maniyu innahu kana ghaffara amatana sekalian qad naniyuna pamamaaf parinila
yursilis samaa alaikum midrar. Amai kep tasbih iwanan. Dengan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Na promise wallah. Yursilis samaa alaikum midrar. Begamkan wallah sauran ama piauran. Pakam beberakatan wallah auran. Kenapa urana begiyo? Kenapa urana bakabinasa? Kenapa urana paniakit? Kenapa urana da kabarakatian? Tapra urana wallah sauran apakam beberakatan yan? Amakai namun so pepemasa sakit. Napaka beger mataku kulupa napaka sibukar apag tu mga pangato napau masiran sa mga pipiya kauma asa kasok isa ka magingid na tasbihiran so astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum na promisanan wallah subhanahu wa ta'ala apag auran ngayon sa pipiya auran wa yumdidukum bi amwal. Ikadua bala sa imbugay wallah napakapindakalan yan ko tao so tamok. Ipagdusbih kanan. Adi nga na astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Napakapindakalan na rakaw wallah sa tamok ka. Wa yumdidukum wa banin. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Ikatalawa bala sa imbugay rakaw wallah na palisdiyan kaniyan sa mga muriyat o mga salih. Ang mga salih. Ikapat. Wa yaj'al lakum jannat. Sunggihan kanu wallah sa mga pamumulan ng mga pikaw nga. Kanabaya ko nga niya naribar. Kanabaya ko nga niya na niya adu. Wa yaj'al lakum anhara. Meluy niya sa mga lawas sa iyo mga pipiya. Pakaputugumpiya niya sa lawas sa iyo dinugati. Paramisan ng wallah asal kasoy sa pamagingid. Namadun kira na diyo ko to akip tusbih ni rangko kapita-pita kegeb-gebi. Sango to astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aya panubayag na maguluan na sumanga dato tanong. Isiran isumugu si ko pagtaw sa diyay ipagumpiya tanong. Na ipaliwag tanong sa ginawa tanong. Ay tusbih tanong ko kapita-pita kegeb-gebi. Di tanong din makatulog di tanong daan mitasbih so astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ka insyaallah napakapagumpiyan wallah so kapagin. Sa katawa bubay sa Saudi Arabia bentay niya kapira ragu na kaya tinian na katawan tanong mga Araba ya kenapa kiran kenapa sumanga bayi na basiran ni dindudugang basiran ni dindulebak basiran ni dindigusyo ka di ka mamno dikirang kepakai ubah subabay penggelebak dikirang kepakai ubah subabay imanan yanda pendegang dikirang kepakai ubah subabay imanan yading namia taisi karumanian namia kawida ka lagi mo to bai wan ke makatuon sa ipugperian sa diyo ko to patakataw amini bugakon ikarumanian amang wataian adna mini bugakon ikarumanian na lupa na si matatampar sa luka di sirto di kebalian amia pengerian na pusaan niya kanya pusaan niya no to na dun na bon miya masa pia kay itu yang berharga na dun na bon miya masa likan yan so television na miya lagi na di mangusiyat susay isa mala ulama si isa Saudiya adni di pagusay ang goto akatiru Allah subhanahu wa ta'ala فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا ويمددكم ويرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا بقسين ينطق so kaya nagaw na ko sa katawabai na pera niyan sa television tinimu yan so patakatawa mga watayan mga watakulay iman to na ipagpunta nung na di tanong ng pagkaturo o di tanong daan pagkitasbih so astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih sa mga magatos ko man tanong ng pagkaturo atau aniyang gulaw lang ay aniyang gulaw lang na si kosulda dua kapito gawi akin tasbih nilan roo na kaya tawagan sa telepono niyan kagi sumbag niyan natigyan antay ni
Na di tiga dium ko to at tumiyawagon empleyado is sa DPWH, opisina DPWH. Natigin nato ni pagangin ka. Iginakri panamira ka adyong ko to sakakon ikilupa sa ko to lupa sa loka diserto. Iginaway. Natigin na mapita na awidin ka sa mga dokumento ang kana na lupa nasong ka sa opisina DPWH. Tingin ang kayo no? If mitira kay rangka pumasaan namin nga na lupa iyo. Kami sugat akasada. So yung sa diyong ko to kagi mapita na kumiya balaga sa opisina DPWH. Awidan niya sa mga karatas. Oo, lupa iran. Aya ini bayad at DPWH sa diyong ko to lupa iyan. Nasudinnya nun di kapesaan na miya 20 takap ka. Sangko to kapesaan yang kuno payan ay ni bayad na di PWH. Malu ni man gede-gede ako piya ko kito Allah so limuhian. Sangko to kinitas behniran sangko to astagfirullah. Ay ini pangudukyan na din na bon pumasa kakagi ada balinian na lupa. Bilbun budur wallah akapakatong sa kawiyagan niya. Benar so Allah. So ay dapat yung piniyatan tanwaya di tanod matag makaturog di tanod na kebatia si Abu Anas moto isa mala ulama tanong sa Ranao Pilipinas si Abu Anas Ansari Abdul Malik dahil di tanian sana tingin kita pakaturog kemidan miya kapasad din bagista di sumawatan na pakaturog siran neka pumakaturog iran na puguitan na umangay ganiran sa mga pasbi. Kata ya, baka pakatulong din nga daan, makapamanas bisa, astagfirullahaladzim, makamagat so, katatan. Na ang may kamakatasbih siran sa makamagatos na pangwan niyang kiram maso pasbiran, natago niyang makukuha. Dito ididabi at tanak na tigi Abu Anas. So, tagulat tanong sa ginawa tanwa, sa tanwa pamilya, uman isa ka pamilya, napakatasbihan niyan, so pamilya niyan, sa makamagatos o uman din pakaturog. Astagfirullahaladzim, alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ngayon to, sa din sa pumanganin ka, wallah atigu, Imam Ahmad bin Hanbal na tiriman, wallahu subhanahu wa ta'ala. So, kaya nagaw na diyang kutuwa isa ang mama, so Ahmad bin Hanbal, na sumiyong si isa ingda Busra. Kagi makaw masaw ingda Busra si isa Iraq. Na kahanda wallah ada figure niyan ro pakaganda sa tutul si biya kay sa diyo ko to Satiman Abikiri. Ana Abikiri ro wa aron pugiga mo to sa katawa mama na aron biya kay so Imam Ahmad bin Hanbal kagi makay gaon. Piyagan niyan kagi mapaganda piyakin niya sa kape. Sige nakati so iga na kan ay pagarian. Hindi ka to begitu so Imam Ahmad bin Hanbal. Na iga kaon, di ako buturog nga pumanggal ako sa paan. Ay niyan kaya pun mamanggal sa paan ay tasbihan na di mo to. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Na hindi mamanggal sa paan dan dinding gilbok na tasbih din. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Kagi ako na mapita makasimuyin siya sa sumunda kung may susiran roon. Tigo Imam Ahmad bin Hanbal isi na kali kung mapi kapagidida. Ano yung masasya ito? Tingnan na mo pagidida. Pagidida. Natingin nato na ba sa diyo mo ito juga di pagidida. Kagi ako gagawin ada ako dituruga. Tingnan na mo ako di pagidida ka. Di ako di tinintan si ko Allah. Di ako di magistagpar si ko Allah. Tingnan na inungan ng suswa. Anto na inungan ng suswa. Tingin na, yan nagkakana, di pangusya to, imamami sa Jiriya ingabit. Ini pangusya tiyan, miyan nagyang ko na Peter Okono, Imam Ahmad bin Hanbal, asa tao, ipatisbih yan so, astagfirullahaladzim, alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, nasadin sa pumanganin nakakuwallah na tirimaan wallah. Nasukyan nagkakana natin yan, naningulalan na kanaya. Natigo Imam Ahmad bin Hanbal na anto no ini ako ang na pahala sa kining mulalan na kaon. Natigin at ada apya manganiyan ko wallah bunyi ra kan dabugan. Aya ko panganiyan ko wallah ada pentarima wallah na dua. Tinatunay paning ada pentarima wallah. Pagina ya tingin na panganiyan ko wallah ada pentarima wallah. Na apya manganiyan ko wallah ya Allah. Pakasundo ko sa surga. Na beda aya da ako nakapakasunod sa surga nakita ko matay. Tingnan tunay ka dua panganing ko Allah. Tingnan piya manganiyan ko Allah. Ya Allah, panganing ko ka. Abad ko maso ajila ka nakapultayakan.
na dia kung kapasin membunuh dia akan mailay sa personal so Imam Ahmad bin Hanbal. Dapat natin yung tarima o Allah. Natigin na piyura na napangingka ko Allah. Tigin na piyura din. At dia bu idua pangni. Pangniakan. Dua-dua timan. Pangniakan na dapat tarima Allah. Ni kadua dengan na. Pia pangniakan. Awang upatay na dia upang kapasin bunuh. Dia kan juga mailay sa personal so Imam Ahmad bin Hanbal. Tigun Imam Ahmad bin Hanbal at tarima Allah. Tigin na tarima Allah. Tigin as-sakam so Imam Ahmad bin Hanbal. So kaya na ganyan nas kanyan so Imam Ahmad bin Hanbal na kaya gupun yan na niya panining gupos yan mga ngarak so Imam Ahmad bin Hanbal na sabab o kaya sumuro kaya bumaya yan sa kailan sa personal ko Imam Ahmad bin Hanbal na niya panutin sa kitang aron din kaya pantag na kapatan mga oripun Allah na so kaya pataya kayo to na sabab sa diyong ko to abasusuatong su Allah na biya kasunod ko surga. Ay juga ka, tunggu na ka makasunod sa surga. Insyaallah. Oh. Ate tunggu niya na makasunod ni man sa surga. Makasunod ni man to ay matuwa sa surga. Layaman na pagkasunod sa surga na miyatay. Tunggu na ka matay kay man to. Kamu na pagkasunod sa surga, at isunod sa surga, na di naman. Ama na pagkasunod sa surga, na sumiyatay, di ba? Baka siya sumunod namin sa kaon. Ay, ama na niya, nabiasa ka na, di ako riparado, di ko taon na pagkasunod ko sa surga. Mga ulipon Allah subhanahu wa ta'ala, paanda ka lang tayo, mana naka-istighfaro. Kaginan na sunabi na uman gawin na pinakaminos na makamagatos makapag-istighfar. Pag apong galabakan tanong si isa yung Dhul Hijjah, ikatalo apong galabakan tanong na siyam tis'u Dhul Hijjah. Dia kapapusay tanong kung ikasiyaw ko ulan-ulan at Dhul Hijjah. Iman ko. Ada yang dia kapusa iman tu? Ada kelam dia kapusa? Alhamdulillah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na niya panutul atingin fa'an بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنهم أجمعين قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء وثلاثة أيام من كل شهر بيقولون تتلكوا سبعة مanga karmo Nabi صلى الله عليه وسلم Apipiru Iran ayat pedadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dinian di pusaan so ikasyaw ulan-ulan ad-Dhul Hijjah na gudinian di pusaan so yaum Ashura na gudinian di pusaan so telugawi tunduk-tunduk ayami kulli syahr telugawi tunduk-tunduk ku umandem kaluukan so ulan-ulan ang Muslim. Diyan so ayyamul bid. So talugawi ayyamul bid. Ika-10 agupat, ika-10 agutlo, ika-10 agupat, ika-10 agulima, ika-10 agulima. Diyan di pusaan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saan ko ayaman niya na umandun ulan-ulan? Diyan kanan na dinan di pamuasaan ng Nabi. So Nabi firman, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamu yawm Arafah yawm at-tasi' min Dhul Hijjah yukaffiru as-sanata al-madiyah wal baqiyah. Sataw apusaan yan. So yawm Arafah iman to yawm Arafah ikasiyaw ulan-ulan Dhul Hijjah iman ko ya ikasiyaw iman to ulan-ulan Dhul Hijjah nasata
apusaan yananan ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukaffiru sanatul madiyah na Aprila wallah sumiyan dusanyan umyay po sa saragon wal baqiya na Aprila wallah sumapendusan yan sa jingga saragon na pagkatali mo balik 2 lagun amiyan dusan sa Aprila ka wallah dia buah kapusing kay man sa jingga iya gawi iya yaum Arafah ay kasyaw sa jingga iya ulan-ulan Dzul Hijjah sumia guntong sumia muasa iman to sa jingga iya yaum Arafah ya guntong sila so eta taros tanunan ay dapat yo parambarakatan Allah subhanahu wa ta'ala ayah ikapat mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala nasi kung mga mama na ayah patot sa jingkay kaya pangataling maratanong ay Dzul Hijjah na di tanong palapas sembayang si kung mga masjid tanong si tanong kundi si sembayang sa masjid mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من غدا إلى المسجد وراح أعد الله له نزله من جنة كلما غدا أو راحا ستاو أتيك رسول الله صلى الله عليه وسلم أمام بلغ سقف سميان سمسجد Ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na roh pendek sa kapanang bayang sang tua mga sunat si Isa masjid na a'addallahu lahu nazalahu min al-jannah na ini permisun Allah subhanahu wa ta'ala sini yang pagasunod ko surga pagasunod niya sa surga adiyan tua mga tao ang mga papasangi kapangabalaga adiyan dikasunod sa masjid si Isa din kaya ulan-ulan at Hijjah ikalima ma'awalipun Allah subhanahu wa ta'ala panggal magandang si sa din Dzul Hijjah na katratul du'a di tanong niya pakandang lang sa mga 2 taniman kung katatariman Allah si sa din kaya sa pulugawi sa din kaya Dzul Hijjah napakapindak lang tanong saya kung so di tanong niya kapamangin ko Allah ay dapat yun lamun apang isi ko Allah pamangin tanong dun si ko Allah kaya tatariman Allah o sa kamang udah nakabaya ka makapangaruma ka na pumangin kasi ako Allah ya Allah pakipangaruma na karakan so puso gubay anakan YouTube Uy, napanang nila ikaw baka makanlo siya. Di dapat ka, aadnan ka ko puso ka so kalak ka si Allah ka di sumala umadin ka so kalak si Allah na pirmiwang ka Allah subhanahu wa ta'ala na oripin Allah subhanahu wa ta'ala ginan alima ka klase imala punggil bagantan si sajin ka iya ayam ananiyan na ulan-ulan Dzul Hijjah. Pitiru Allah sa Quran. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum Pitru kadnaniyu pamangnikan urakan katarimanakan susadun sa pamangnin urakan Pitru penuh Allah sa Quran A'udhu billahi minash shaytanir rajim fa idza salaka ibadi anni fa inni qarib Ubarqapadisan hey Muhammad uripnakan makapantagarakan fa inni qarib nadruang kakirana mata nasakan naniya karani-raniya kukiran ujibu dawat adda terimanakan sumaha panganiran idiran ya mangdisiran ujibu dawat adda idza da'an terimanakan sumaha panganiran amai kasiran na mamangisiran rakan hal yastajibuli sila-sila kuiranati Allah wal yu'minu bina paratiya akuiranati Allah subhanahu wa ta'ala ginan ayat patut na
ditanu dipakan daklan supang ditanu si iku Allah ka upakan daklan tanu supang ditanu si iku Allah na terima anu Allah subhanahu wa ta'ala. Antuna isabab apa kesababan sadika ketarima umaga panganitan pananggulaan tanu obar katanu ini maadem au puner kay ini maadem na diterima anu wallah so pamangningka ku wallah paganayo biya kadak laya 10 ayat ka klasi au puner maadem ku manusia na apiapan kia bumbengan sebenarnya saka pemangningan ku wallah miapus amudulian sa pemangningan ku Allah na diterima anu wallah paganayo na pananggulaan tanu ubat tanu makakan sa pulsa haram upung ka makakan sa pulsa haram na diterima anu Allah so panganingka man akala luqmatan minal haram lan tuqbala salatahu 40 yawma sadin sa tao amakakan sa sakamesbu apun sa haram na diterima anu Allah so sambayang yang ko sudah 40 gawi ay dapat ka ko 2 kemas ati 80 gawi ay dapat ka ko 3 kemas ati maga to sa 20 gawi na diterima so amalaka Allahu akbar ay dapat ka ko isa kalapad piraw to kemas ato na pagkapunan sa haram ato na pagkapunan sa haram sa kanwa mga baina pananggilay niyo o baso karuman niyo na makasusugat sa pulsa haram ay dapat niyo so mga baina pananggilay niyo o ba makasusugat so derudo pa yun sa pulsa haram pagunay ang pagkasukatan sa pulsa haram na pulsa piyamanukro lamo na piyamanukro na haram baka makakan sa piyamanukro ipulsa kay ito iya na piyamanukro nagtaman sa kalaya na piyamanukro no bakon makakan kapulsa haram di naan ni ka pakakan nakasandap naudugo na yung sutawa ako miyan sa piyamanukro piya ka umaswata ka maawin sa mangga ada ba nga piyamula mangga namiya ka giro ado mata na wata anay kabara suka-suka na do tako na ayamanan niyan na mapiawata pagkasukat naguwiran ka na ang utuwa mangga ano ginita ko liya piyang tingin na piyang awit tabi sa kuta mga tauro ano karo kuwaro siguyan mga papumadunin ng puruman la ilaha illallah ay na puta gira piyang manukuni watay na tupatay ni sa watay ay daw ano ni sumino at ko tanaba ko siya maka tanaba ako ko da mga babakaran mga bubukaran siya maka mga tiko ano ka sumino at ko at ilis kay ni mga durong sa pamanukuni nakapasugon kami sa utang mga tao ko apang buno kami apipita maka umaswata ka na ulo niya na kamais ka na ba kami mula sa kamais na litay na kaon kasoy na bawal dito siya patay bumula ada ba kamay sa piyamula apya pa na o ayamanan yan na dahil na kaon na iso natuloy kaya pang mga sa ini bagayr kao piyang mga bin piyang awta kao piyang managkawang kao giluman eh ilan yung man yung kutuwa kuwan sa katawa mama amalay para kaya amia pa ng tun di mo to mama na pilala ka kapuni haji kagi ba masa di yung kutuwa derpa lawasay ga na miya kagudum sa kaura bumus na miya kagudum sa kawa mininong sa kutuwa lawasay ini yung kapagudum sa kutuwa lawasay na miyele niyan na mansana sa pagkenud na miya puro kaya kenud sabab sa kapuri na miya kaniyan kagi yung makaniyan na sabab kung kalayan ni kalang wallah kaya luwat yan ang yan kan tigil miya kakan ako sa haram tungguin yan hindi kegua tigil ang tama di kikir tadi kamu kegua miya ka akasugin sa mas makating mo karama kapuniya diyan ay niya miya bebenuan tay kira sa jim ko to mansanas
Ito yan ang uto lawasay. Sumiyo ba dun sa raya? Kanya ba ko man, ano man yan ang uto lawasay? Lagi pa mamulano na sa kaligid uto mansanas. Saya dun po ng uto mansanas. Ipangisiyan, tayo ni kaya. Tigil yung uto tumatamon. Kauto sa yung uto puro apalaw. At yun na nikirpon. Kayo makaumaw. Tigil na ino ka manguda. Pakaumaw. Tigil na po mga niya ko kakisarila. Nabun pa mamasak mo ito dato. Hinano ka lang po mga ni sarila. Tigiyan, pulala ka ako, namiyakay naman ako sa lawas sa higaya, namiyay ka na pulud, mansanas, nasabab po kapurakan, namiya purutakan, namiyakan akan na pumangining puro kaarila. Namiya si patada to. Mata niya kung malay parat niya. Ino niya pala, pumangining niya arila, akan na ba pato, kapamangining niya narila, kamiya ano duguto, kamiya ako, dinuto ka, kana mo nakinusa. Gusto niya mangudo malay parat niya. Sabab ko kalamang may parataya kito, natigin na. Ano na kaya sa rata ka parilay ko kaki mamuda? Ginatuno nung nariba pa sanja, okay. Natigin na, ayaw mo, kaparilay ko ka. Napakipun nga rumah ko ka, awata ka na buta. Bengela. Pangaw. Lapo. Ginambi kaparilay ko ka. Namiya ka pamimikiran siya kito sa matu. At itigil ni bawod na yung niya tusan na mga pengarum ako pena buta, mga pengarum ako pena pangaw, bengal, lepo. Niya kapiata sih. Tina dato dia kena kikilido baka nanan mapangaruma. Natigil na kabaya kakarilangan, dia kan sekali lagi perilan, mga di pengaruma. Natigil na lagi dato asal buah perilan ako ngakarilan ako nga piyang arumakan. Natigil na ipanginutulan ka, wayaki ipanginutulan na kan, bapia bengala, bapia pengaw, bapia lepo, bapia saji. Natigil na pagkabudas ka, kaya pagbudas kawing yan, ini nun. Tigil na sumay nga, di ka na walaysan. Natuto ka nga, nasa din sa tauron, nagbipi ka rumang. Siyon yan, Assalamualaikum. Yakas mo mo tabubul, Waalaikumsalam. Yan lakas siya dito. Ina tao si ina pangaw. Kaya lakan niya man. Kaya tao si ina lapo di paglalakaw. Di ba kayo na? Di ba ngalaman na di pa ngalaman? Niya kasong dato. Dato. Dero wagi so pitiro ka pula rumanang sa lakaw matatanguro. Niya katay tay di pinababay. Sige na beauty yung karma beauty watakan. Pitiro ka na lepo kadim kana na watakan na kung budin na maadam ko dunia na dunia din milalakawa ini nanan sa bakam beradusa. Pitiro akan apangaw kadima tao mamukug dima tao mamagal dima kapatiro sa marata. Palaya din mapiap kipkas o katiruhan. Pitiro akan apangal kadipo mamakin sa kan beradusa. Bahaya gelbek niya na sesuaitan niya na olan niya na tangilan niya sa music kadip ni mana muda mo na begitu gelbek niya. Pitiro akan natigian abuta kadin kana nawatakan nang kana namatan niyan na kembudun adna kudunia na dunyan mi pangilele sa kambaradusa. Karo manganan nawata ya bibi siya dito. Katawan niyo anto na gumimauro nawata. Diyan koto agumimauro nawata. Nagyutos so apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siya kito nagyutos so apo Rasulullah amin buata na sa kanyan so ayamaan niyan na daw to so Zain al-Abidin kagi yung buata na ayamin yung buata iyan na so isa kung mga ala imam aso Zain yung koto amin buata nagyutos so yuto so himbo tayo na yuto so Zain al-Abidin. Isa amala iparatya apad kung mga apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga uripan wallah. Sabab po to ko kalakyan na kay mga ngudo amyan ng gilaw bumadusa di makakan sa haram. Bau kumpun na miya or kano na miya ilelekan sa mga nibisa na tiga na boda saya musukir ko na makumangan tanong sa niyo mga niyo ya. Dito ka pa kay kamarata oto. So mamuso mga bay na mamamasika mga. Ano ini bang kenapa ko kapitiro iba kabat-bagat to. Nato na mapia kaya sukat nga si hindi kami nga pura ka na sa haram kung mga wata ka kapalipili ka buo. Ikadua pagkapuna na haram na pun sa pisumpawan.
Apiaan tu na ada nakasumpaw. Ini yang gensa kasugan. Ini yang gensa kasetor. Basta ang na. Ini yang gensa kantor sa hayalay. Ay mana niyan na tunaw to. Sweet Trish. Ini yang gensa kasugo sa manok. At takot ka kamalita. Na sabko sukat roon na pung sa karan. Subay, adna karuman niya na mapasangi kay po sa manok. Na ipuni man to na pakisubali na kay karumang ang oto manok yan. Kasadaan niyo. Mapita, nasubalian niyo kan ni makambug-bug tao. Tadi niya ay ayamanan yan na para mapya itamak isdano na kamapya na ketaan ang mapita ay dapat yun ngayon ito mga dikilay ang mas malairan na si karumangka sa mutamanok yan na disiwata ka ngayon di mutamanok yan nagirakya palian na punas pa niya okay naswata ka nakapalian na sa palian babay wala ka patay nakakya palian sa kapanibsugo niya sa kaunabing ako paliwata ka Winda sekali kita kaya palian na manok yan ito kaya betugan mata naka pangyo pa niyan yung tua tuwalian yan na pangawan yan siya kaya wisa di mo tua ulo manok yan ano ni mga gida banyan pumay ko isiwat aka yung tua manok yan na punyang puan yang piya ini pamay ko sa mga kapita dede karena banyan na mapakapitila lang suwat aka tadi yung tua manok yan na waan ni kapita yan na miya pang minilan sa diyo so ayamanan yan nah diam kanan akas ko bisa manok na dua ke na dusa pag meron na dusa na diam ko to ini yang ganun kaanggan dua dusa na diam ko to kaya pa kasi ko sa ko to dua manok na kaduto ka dusa niya baka masira sa lungan na mo rin na sira di pa kapso ko na puro mamumuta manok oh gariya tapos ka malita sa kanong panisyo ko auto ay mana niyan na puna lang sa kesukatan apun sa haram pun sa pisumpawan lang na pisumpawan ikatlo apa kesukatan mangoripun Allah sa haram na pun sa peribaan lang na peribaan 5-6 ay panubo 5-8 ay panubo 5-10 ay panubo 5-12 mata na wala mo na 5-12 so ay mana niyan na puna lang sa haram madagay apa kesukatan sa haram na pananggilan tan mangoripun Allah sabab sa di kay oras na kataya iya kalapalapas man sa oras na kanon sa di ngay ditan di pa babarat mo bala-bala sa kanon wallah di mo tabi tano na insyaallah ang mga amal na buasan tanoy di tano din matag-matag di tano bulan ay dapat yo barakat pa kanon wallah mga di ako kanon sa maaf wala dam katarutob kung mga pamamakin ganyo na dito so kabubaliw ka naman siya di pagkatarutob so itataros tano di nga seminar tano si Salapidon tano, sudah tu tano, sakit terus saja gaya. Kasa salapidon ni saja seminar. Kaapiapan, kabayan yan. Apa adun siya jingga seminar. Na ame kadung sumun. Na apiapan na pangwan tano mga ulama. Na bahas pa na Rasulullah sumun saya. Na ame kadung sumun. Na kanu gunia na seminar. Ame kadung sumun. Kaya mana niyan na. Kapadir ka tanong mga dato tanong, akasabutan tanong sa wagama tanong. Datala din niya miyaw na, ibisi presidenta din niya mana niyan na. Kauswagan, di man naguntaman absula pidong tanong niyan si sa dingi ako na piyaga po. Adin kaya mana niyan na mga seminar tanong si na managuntaman tanong, manisa kay tanong. Sa din kaya seminar na metataros sa aya kita taros yan na adna mga tao sumalapid daw o panaguntaman o dato